always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dati, akala ko magiging masaya na ako kapag nakatungtong ako ng Maynila at nakapagtrabaho. Akala ko ay masarap ang buhay sa syudad. Pero hindi pala. Yung pinipilit mo na maging suabe. Hindi na ako mag-etchos. Babalik po ang eye to eye. Hirap na po ako. Teka, iinom. We'll be back, promise. Pambihira. Hindi na lang naabutan yun, guys. Suki tayo yun dati. Paglabas sa school, di ba? Tapos yung logo nila parang... malaking mata. Tapos parang gawa lang ata sa styro yun eh. Di ba nung araw, hindi pa naman uso yung screen. Cutouts lang. Yan. Anyway. May bata pong nawawala. Manawagan ka na. Tsaka lagi yung sinasabi sa dulo. Ano yung sinasabi niya sa dulo? Sarang hami na bo. Sarang hambid mo. Tama. Batang 80s. Wala nakarelate. Na millennial. Anyway, dati akala ko magiging masaya na ako kapag nakatungtong ako ng Maynila at nakapagtrabaho. Akala ko ay masarap ang buhay sa syudad. Pero hindi pala. Nagtrabaho po ako sa isang agency at na-assign ako sa isang kilalang supermarket malapit sa PGH. Sa umpisa ay naging masarap talaga ang buhay dahil kumikita ako sa sariling pagsisikap ko. Pero may isang bagay na kinahumalingan ko na siyang nagpabagsak sa akin. Ang paglalaro ng online bingo. Naging addict po ako sa pagsusugal hanggang sa napabayaan ko na ang aking trabaho. Hindi nagtagal, nasisante ako at nagsimulang magutom. Sa pagkakataong yon ay hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Ang kahuli-hulihang sahod ko ay natalo pa sa sugal. Walang natira sa akin maski pamasahe ko pa uwi. Hanggang sa dumating yung punto na nagpalaboy-laboy na ako sa kalsada. Hindi ko na alam kung anong magiging susunod kong hakbang. Hanggang sa may nakilala akong mag-asawa na nakatira sa maliit na barong-barong sa may Pasay. Ang lugar nila ay pugad ng mga callboy at rugby boys. Hindi nagtagal, nagtayo na rin ako ng kubo malapit sa kanila. Hanggang sa matutunan ko na rin ang magbenta ng laman para sa mabilisang kita. Ang kinikita ko gabi-gabi ay binibili ko ng panindang yosi at candy. Nilalako ko ang mga paninda ko mula PICC hanggang Manila Bay. Ang lagi ko lang iniisip noon, dapat ay makakain ako ng kahit 2 beses sa isang araw. Hindi alam ng mga kapatid ko na naging palaboy na ako. Pinaiiral ko ang pride ko dahil ayokong makaistorbo sa kanila.
Hanggang sa dumating yung oras na kinatatakutan ko. Nagkasakit ako na hindi ko alam kung saan at kanino ko nakuha. Sobrang sakit ng ari ko at umiihi na ako ng dugo. Nalaman ko na lang na nagkaroon na pala ako ng tulo. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon. Pinagsisisihan ko ng matindi ang mga naging maling desisyon ko sa buhay. Napilitan akong bumalik sa pamilya ko sa probinsya para humingi ng tulong. Kasabay ng aking paggaling ay ang unti-unting pagliwanag ng aking kaisipan. Lumipas ang 4 na taon, nagdesisyon akong mag-apply ng trabaho sa abroad. Pinakiusapan ko sila na isang laang sakahan namin para may panggastos sa pag-aasikaso. Awa ng Diyos, tagumpay akong nakaalis ng bansa. At doon na unti-unting nagbago ang buhay ko at ng pamilya ko. Dahil sa maayos na employer, nagtuloy-tuloy ang pagtatrabaho ko. Ngayon ay magpipitong taon na akong kumakayod ng marangal dito sa ibang bansa. Akala ko noon ay hindi na ako makakaahon sa buhay. Akala ko wala na akong pag-asang guminhawa pa. Aking natutunan na kailangan ko lang palang sumugal sa buhay, pero dapat ay sa tamang paraan. Sana po ay may napulot kayong aral sa aking karanasan. Ako po si Ruel, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Very good. Very good yung nakabangon. Very bad yung mga online na sugalan. Very addictive talaga yun. Ayan na naman tayo. Parang katulad nung kanina, okay lang na mag-credit card, pero wag ka mag-a-addict sa paggamit o pag-swipe ng credit card. Totoo. So in the same way, kung gusto mo to have fun din sa mga sugalan na yan, siguro dapat pastime. Mahirap or wag mo na umpisahan kasi nakaka-addict yata talaga Actually, yung mga sugal, ang tawag dati dyan is diversion. So parang from the root word divert lang kung stress ka, dapat ganon. Correct. Pero libangan lang. Pwedeng ganon. Pero kung tipong napapansin mo na isinasangla mo na yung bahay nyo, na wala ning sasakyan mo, itinaya mo na rin sa sugal, dapat dun pa lamang magising ka na sa katotohanan na teka, mukhang hindi na maganda ang naidudulot sa akin na ito. Kapag ka ganun, baon na yun diba? Yung kapag ka nag-umpisa ka na nag-iwan ng relo. Yan. Kaya sa mga kasino, diba daming relo? Daming relo dyan. At saka mga sasakyan. Nung araw yung kaibigan ko nalulong dyan, ang mga iiwan niya, yung uso pa yung digicam yung ganon na maliit. Ang dami niya naiwan na ganon. Relo, yan. Hanggang sa sasakyan na. Nung umabot na sa level ng sasakyan, talagang yung mga kamag-anak niya na talagang gumawa ng paraan para pusasan siya. Itali siya sa pader. Alis ng bahay. Ang hirap maging tingnan mo to. Tingnan mo to, yung nangyari kay Ruel. Diba? Alam na nga medyo hikahos pero sa buhay. Pero nag-online bingo. Siguro yan yung mga beginner's luck. Yung mga may gano'n na parang, unang 20,000 na walang kabog-abog. Diba? Kapag ganyan. May ka talaga minsan, may mga kakilala nga akong gano'n. Teka, dadaan lang ako dito. Tapos mamaya paglabas may 40 mil. Ang dami, correct. Sabi, anong ginawa mo? Wala lang, naglaro lang ako. True, ang dami kasing gano'n. So matitempt ka rin na mag-try. Pero ako pinipigilan ko sa sarili ko. Wag partner, wag. Baka mamaya isang laki ta partner, sige. Partner, mabuti ko may value ako. Baka sabihin nila, ay nako, magkano yan? Magkano lang yan? Pusunin yan. I-appreciate yan. Teka. Hindi nag-appreciate ang value yan. Nagdi-depreciate. Diba? Sipin mo, sinasalamin yung asawa mo, kaya diba? Partner mo. Hindi, maisip mo na yun. Sino kaya sa mga kaibigan ko pwede ko isanla? Actually, pumunta ka lang sa mga casino, marami kang kwento na maririnig, malalaman dyan. Yung mga dating big time ngayon, parang andyan na lang, nakatanghod na lang, humihingi ng balato. Tama. At may mga taong di namang siniswerte. Meron, kaya kasi gano'n na madaming nalululong kasi may nakikita silang may mga siniswerte. Correct.
Tapos yumayaman, umaasenso yung buhay. Siguro ang kailangan lang talaga dito, you just know when to stop. Tama. Kaya lang, because man is naturally insatiable, wala po tayong kakontentuhan. Oo, 'di ba? Hindi ko sure kung alam natin when to stop. 'Di ba? Nag-umpisa lang tayong lahat sa ganitong bisikleta. Pagkatapos na-realize natin parang gusto ko motor. Tapos parang magmomotor ka after na motor, ay parang kailangan 4 na yung gulong. Nakabili ka na ng kotse, 'di ba? Hindi ka pa natigilan doon, gusto mo SUV na. Yung mga ganun na tao. Hanggang vapor na, laki-laki na. Wala kang kontentuhan, barko na. Hindi, 'di ba? So ganun din sa sugal. Ganun din sa sugal. Hindi mo alam, 'di ba? Parang in your mind, I know when to stop. Pero what if you don't? Tama. So might as well not begin it. Ewan ko, ako kasi hindi ko inumpisan kaya mahirap kasi. Ganun tayong tao Kunyari nanalo ka ng ng 10,000 ngayon. Swerte ka na. Siyempre bukas magta-try ka ulit kasi sinuwerte ka na Malay mo, 'di ba? Tas gagatungan ka pa ng mga nagsusugal talaga, 'di ba? Okay lang yan. Mapapakaibigan ka na sa mga sugarol Yun na yung magiging community mo. Correct. Yun na yung magiging mundong gagalawan mo. So sasabihin mo sa sarili mo, sinuwerte ako kahapon, bukas baka swertehin ulit ako. Yan Kahit mga simpleng slot machine lang, halimbawa, naghulog ka na ng 2,000, sabi mo, limit mo, ayoko na, tapos may sa gilid. Sige pa. Maghulog ka pa, magbibigayan mamaya ko. May mga demonyo pala sa paligid. Tama. May mga bumubulong. Magdasal ka, Patricia. Nakakalor. Diba? May mga ganun bumubulong-bulong na sa'yo. Huwag mo nang umpisahan kung alam mong yun nga, parang credit card, wala kang self-control, pwede kang madala sa mga bulong-bulong sa paligid. Totoo. Diba? Tapos meron pang mag-aalok niyan na ito pautangin kita. Ayan, may mga financer. Ang dami nating alam. Bakit ganon? Pag financer ka, malaki din ang patubo Ganon. Ay, oo. Pagpapairam ka ng pera, tapos alam nga namang hiram yun dahil bigay lang. May tubo yun. May interest. Malaki. Alam mo, kalakaran dyan Tingnan mo. Hindi ako magsusugal. Pustahan tayo. Promise ko yan. Pupusta ako sa'yo. Pero hindi ka magsusugal. Promise, hindi ako magsusugal. Nung mga bata tayo, di ba? Ako talagang na-instill sa utak ko. Dati nga, mga bata tayo, ang larong unggoy-ungguyan lang. Yung alam natin, di ba yun, pares-pares lang yung tama. Hindi, sunod-sunod na number. Parang ganon. Tapos pag nakita kayo ng mga lola ninyo at mga nanay nyo na nagtatayaan ng mga 25-25, papaluin ka talaga. Correct. So yun pa lang, natigil na dun Kasi umpisa yun. Alam mo, it all starts in time zone. Naniniwala ako dyan. Tambay doon. Hindi, kasi yung anak ko ay mahilig sa arcade. Okay. So pag may pagkakataon, di ba, napupunta kami kunyari sa time zone yan. Sorry, pasensya na po time zone. Yun yung top of mind Kasi yun yung hili-uli namin pinuntahan. Okay. Nag-observe din ako dun Okay. Minsan, meron kaming favorite dyan, yung feeding fish frenzy. Na sobrang nakakatuwa siya kasi mahuhulog lang yung bola. Pindot mo, mahulog yung bola. By chance So pwede mahulog siya sa bowl na 10 tickets, 15, 20, 30, pwedeng 500, 100, or multi-ball. Alam ko yan kasi favorite namin nga yan. Promise, alam hindi mo, ka tambay dyan. Napadaan ka lang Tapos, di ba, alam mo, una ka nagpa-load ka ng 500. Tapos patitikimin ka nga nung machine na yun. Bibigyan ka niya ng 500 na yung tickets. Ang saya-sayang tignan. Ang sayang tingnan. Tapos yung 500 na pinaload mo, papaloadan mo ulit kasi malay mo, mahulog ulit yung bola mo dun sa 500. And for some reason, mahulog ulit. Hanggang sa na-realize mo, 2 oras ka na doon. Tapos ang akala mong 500 lang yung niload mo, 2,000 na pala. Pero in fairness, may mga tickets naman kasi. Yung tickets, ano bang ginagawa doon? May papalit siya. Kinakain. Pamerienda. Ballpen. Kitchen. Oo. Actually, mahal. Akala mo, ang dami-dami mo ng ticket. Yung pala, pwedeng ipalit. Jelly Ace, isa. Yun nga, keychain, isa. Diba, ballpen, 20 isa. tickets sa isang Jelly Ace. Correct. Ganon. Minsan, hindi. Hundreds para sa isang eraser. Bibiling ko na lang sa National yan. Marami-rami pa, Oo, diba? Pero we just like the idea na nananalo Yung
ganon, tapos we can exchange it for something. So, di ba? Feeling ko doon nagsisimula eh. Kasi may mga nakikita ko ng mga matatanda na nandun na wala na ibang ginagawa. Pindot na ng pindot. Parehas sila ng nakikita ko pag nakakapunta ako ng casino, yung mga matatanda na nasa slot machine. Hindi ko gets yung slot machine. Hindi ko maintindihan. Ang dami masyado nangyayari. Hindi ko mag-gets talaga, promise. Mabuti na yan. Magandang senyalis yan. Kasi pag nagkaroon ka na ng interest, kaya nga, naintindihin yun. Lagi kami dalang shoulder bag, gano'n. Saan ka pupunta? Bahala na. Pagbukas mo ng shoulder bag, alilig na mga bag nila eh. Correct. Pag binuksan mo, ang dami palang pera. Tama. Magugulat ka talaga. Saka ang babata, pag pumunta ka sa casino, ang babata ng mga nagsusugal. Oo. Totoo yan. Pero meron silang mga shark ba yung tawag dun sa mga parang magaling na? Wow, parang mga ganon. Hindi, kasi dyan sa Soler, punta kami dyan. Tapos punta kami sa LV. Tapos, nung dumating yung isang parang naka-shorts lang, tsaka parang shorts chinelas sa sando, talagang halos lahat ng crew, talagang pumunta doon, iniwan kami. Iniwan kaming tanong lang ng tanong kung magkano. Tapos narinig ko, kasi galing casino, so bagong panalo, parang alam nila. Oo, tapos hindi ko alam kung shark ba yung term or white something. So, parang ganon. Yun yung narinig ko, masismosa ako, di ba? So, laki ng tenga ko, kasi pinagkaguluhan. Magaling sila mag-profile na mapera. Oo, tapos siguro hindi baka na first time kilala nila, alam na nila kasi bagong panalo or something galing doon, bagong panalo. Kaya syempre naiiwan naman talaga nila ako kasi 30 minutes ako doon, tanong lang ako ng tanong. Yun, 'di ba? 3 minutes pa lang siya pumapasok, may napili na siya, bibili na. 'Di ba? So yun naman mga bagong panalo, may tawag sila doon. May ganun kasi talagang, syempre ako nung natuwa ko, makapagsugal nga din. 'Di ba? Meron nga akong tropa tumambay ako sa bahay nila. Tapos sabi nung nanay, "Nak, pasok na ako sa office ha." Sabi ko, magsa-70 na yung nanay. Oo. 70 years old nanay. Parang ganun, malapit na mag-70. Yung mama mo nagtatrabaho pa, papasok sa office. Sa office niya. Tapos malaman namin. Susugal pala. Opisina niya yung sugalan. Pero sana wag sa kabis. Oo, pero sana wag mabaon. Oo. 'Di ba? Carry lang naman kasi diversion nga. Sabi nga ni Tanghenyo. Libangan. Nakakatuwa naman din kasi talaga. Tapos aircon doon, ang lively ng lugar. Ang ganda ng lugar. Parang Vegas, 'di ba? Parang nasa palasyo. So talagang siya diversion. Wag just learn how to say no or learn how to stop when you say no na. Kung minsan nga naka-wheelchair, pindot ng slot machine. Parang ini-enjoy na lang nila yung natitirang buhay nila. May ganun din. Sarap naman. Sana pagtanda natin, ganun lang din tayo. Napakasi-kasino. Oo, no? Hindi rin mahirap, partner. Isipin mo kung kailan ka tumanda, saka ka nagkautang. Diba? So, wala lang. It's not for everyone. Nakakalungkot lang kasi ako, may kakilala ko na nagulat na lang yung pamilya niya nung nalaman na yung titulo pala ng bahay nakasangla dahil lang sa sugal. Game of chance talaga to mga kaibigan eh. Talagang ako naniniwala ako nakaakibat ng tao yung swerte pagdating sa sugal. Kasi walang magaling, walang dito, walang di ko alam walang surefire formula na parang ito yung win. Hindi strategy din. So wala ka strategy. May strategy. Doon sa mga malalim na mga poker yata. Hindi ko kasi alam. Slot machine yan, hindi ko maintindihan. Kahit sa slot machine, kabisado nila baga itong machine to nagbigay na to, hindi na to pwede. May ganun din. May ganung diskarte din. Teka, makapagawa nga ng thesis tungkol dyan. Diba? Kaya alam mo, ang dami-dami nang meron dito sa Pilipinas, diba, na casino. Sobrang daming tinatayo kasi nga, sobrang patok na patok, ang daming nalululo. Kaya isipin mo, sasabihin ng mga tao, naghihirap. Hindi, pag pumunta ka ng casino, ang daming tao. Ang daming tao. Pero sabi nila, mga foreigners daw. Hindi, daming Pilipino, marami nga nakatsinilas sa doon, mga babae na. Correct. Mga players. Alam? Mga players. Mga utos. Meron talaga may financier, tapos may mga players na bigyan kayo ng budget. Ito, talagang maglaro kayo dyan. May ganun talaga. Ako, I only go there, kunyari sa Soler for the free water. May mga libreng tubig yun na maliliit. Baka hindi nyo alam, nakabote. At hindi lang yan, nakalibre kami din. Nakalibre kami ng rice cooker, plancha, mga speaker. Tingnan mo yan. Mga nagkukunari tayo, hindi tumatama dyan. Pero ang dami nyong alam. Tangihan nyo telecow. Dapat ganun ka. Kunyari, mag-capital ka ng 100 lang, pa-piso-piso. Kasi yung card mo, parang iti-text ka nila na may nanalo ka ng ganito hanggang sa mag-upgrade yung card mo. Ang dami ng mga hair dryer. Ano pa?
Hindi, pero Bluetooth speaker. anong investment mo? Papa-member ka, Yung basta nila nakikita lang nila na para, di ba, may card yan, i-swipe mo na Oo. naglalaro yung card mo, gumagana. So pang ano din nila, pang common kasi Parang magkano ganun. lang ang speaker Oo. na ano Pero na may mga CD na mga Rudy Project na rin. Ay, in May mga ganun. fairness. Oh. Nagkaka-interest na pala pa konti-konti. Kanina pinipigilan pa yung sarili. Nagbabalak na eh, no? Nagbabalak na hindi balak. natin pinansin yung kwento. Ay, nakalimutan natin si Owen. Wala nang reflection sa Burnay. Pinag-usapan na lang yung sugal. Hindi, ang sinasabi natin, buti pa si Ruel. Diba? Yan, At least nakabangon. nakabangon. Tama. Diba? Paano kung ikaw, hindi ka na makabangon? Correct. Kakapit ka na sa patalim. Tingnan mo yung ginawa niya, kumapit sa patalim, nagkasakit. Nagkasakit. Diba? Pero buti na lang, in fairness, diba, bumangon pa rin. Oh, diba? Kaya, importantation, speaking of from the story of Ruel, diba, na matutunan po nating bumangon kung ano man yung pagkakalugmok natin. Yes. Diba? What can you say, Tanghenyo? Well, ito na lang ang reflection ko dyan sa isang kasabihan na sabi nga, you can go back to change the beginning, but you can start where you are changing the ending. Or change the ending. Oo, kasi wala ka na magagawa sa past eh. tama. 'Di ba? Pero pwede mo, maaari mong baguhin. Kagaya yung ginawa ni Oo, diba? 'di ba? Binago niya yung correct. ending. Nagpakalulong, kumapit sa patalim, 'di ba? In the end, bumalik sa probinsya, inayos ang buhay, Ayun. binago ang ending. Tama. So, hindi talaga huli ang lahat, mga kaibigan. Kung feeling mo lugmok ka sa pagkakataong ito sa anumang aspeto ng buhay, bukas, ibang araw na naman Correct. yan. Bagong panibagong gising, panibagong araw. Panibagong pag-asa. Correct. Maraming salamat, Ruel, for sharing your story. At kung gusto mo rin kwento sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ay, pasalamatan lang pala natin yung Dilasal Sobel School. Yes, of Yes. course. Thank you very much. Dahil napili tayong radio station of Of the year. the year. Bonggang award Thank yan. you very much sa Guild of Educators, Mentors, and Students. Thank you. O siya mga kabisya, thank you din sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.